Good evening, Brother Dave. Hello po. Mr. Rachel, good evening. And Brother Jai, good evening sa inyo. <clears throat> I hope na okay na ang back pain mo, uh, Brother Dave. Hintay-hintay lang tayo sa kanila. Pause muna natin to. Ayo. Magandang gabi sa inyo, Sister Rose. And uh, Tita Pepot, magandang gabi. Ayan, listening ka lang, Tita Pepot. <laughs> Ikaw ang ano. <laughs> Ayun, tinanggal na. <laughs> okay, okay. So, yeah. Simulan na natin, no? Basahin muna natin dito yung sinulat ni Brother Dave. Hello po. Okay na po likod ko. I just wanted to thank God for His grace, guidance, and providence, not just for my family, but for the whole church family. Amen. Thank you, Lord. Good evening sa'yo, si Kapag may gusto kang isulat, sulat mo na lang at babasahin namin. Gandang gabi rin po, Tita Pepot. Okay. Siguro, o simulan na natin. Ano? At... Uh, Uh, iba naman eh. susulput naman yan mamaya. Okay, siguro mauna ka na. Rachel, Jairus, ano ba ang inyong uh, praise report? Balita ako eh magiging ah uh, ano na kayo? Tita. Ay, tita, tito. <laughs> first time nyo ba? First time nyo? Yeah. First time ko kasi first po pa mangkin. Yeah, first time nyo. <laughs> o oh, nagbigay ng na pumakin sa kanila. <laughs> Teka, meron ba, nag, alam na ba nila yung gender o may gender reveal? Hindi po, ano, four to five days po, um, malalaman po nila. Oh, hindi maganda may gender reveal para ano, pagdating nila dito, wag na lang sasabihin. Niwa. <laughs> <laughs> diba? Adi sa camp. taman sa may gender reveal na. <laughs> <laughs> sa anniversary po na joke Dalawa pa. Dal Ay, hindi, <laughs> hindi naaabot sa camp yun. Na po. Oo. Oh, sa ano na lang, Pasko na lang or anniversary. Oh, po. Nandito ba sila sa anniversary? Um, hindi ko pa po sure. Busy po kasi sila mag-ayos ng papers din po. Mm. Ah, sige, ano tayo. Pray support and prayer request na chika kita. Sorry. Nagkwentuhan. Nagkwentuhan eh. So, ayun po ang praise report ko. Um, maraming salamat po sa Diyos dahil um, confirm na po na may bago po kami baby sa family. So, praise yeah. the Lord po. And then, ang um, praise report ko din po, na-share ko po sa uh, praise and worship team last Saturday. So, yung school po ni Jairus, meron na po silang bagong um, principal. And then, mas strict po siya. So, alam ko po chaotic yung um, school nila. Pero ngayon, mas less na po yung chaos dun sa school nila. So, I, ano po, praise the Lord kasi kala mo before na parang wala ng pag-asa, hindi na mababago yung principal. Pero God is good po dahil um, yung mga imposible na gagawa po talaga niya. So, ayun po. Ang so, prayer... sa kanya yun. Opo, pabor po. Must ha, po. Opo. Lesser na rin po yung mga ano, visits niya sa clinic kasi po, ano, parang na-inform na rin po yung mga teachers, yung talagang mga may sakit na bata lang po yung nagpupunta sa clinic niya. So, mm -hmm. yun. Talagang ano eh, tama si John Maxwell eh. The rise and fall of an organization is upon the shoulder of the leader. Opo. Oh, okay. Kung sino leader, uh, chaotic yung leader, chaos, chaos din, di ba? Opo. Oh, so, po, so, Kasi um, before po so. parang walang pakilam yung principal. Parang kung magbugbugan yung mga estudyante, okay lang, walang parusa. Ngayon po, ano na po, may mga ano na po may mga consequences na po dun sa mga students if ever po uh, maging trouble po sila sa ano sa school. So yun po. Yeah, kasi kawawa ano na <laughs> auxiliary, mga uh, guidance, mga nurses, mga nako, ano counselor. Ayun po. Ang prayer request ko po um, safe um delivery na po agad for um Yana and then for Ate Jelly as well. Mm -hmm. So at uh, And then, um, ano pa ba ang prayer request? Um, ayun po, yun lang po yung prayer request po namin for now. Mm -hmm. Okay. Yeah, praise the Lord din, ano? Yung uh, natapos na yung uh, project natin sa camera, di ba? At saka yung, ano, yung office. Ang linis na. Ang mukha ng office. <laughs> yung office na wala ng ifis. <laughs> Okay, salamat din sa inyo doon. Okay, Tita Peps As in Jai, meron ba? Same po, same Okay, okay. Tita Peps Baka meron ka dyang praise support and prayer request uh, Praise support uh, Continuous uh, Protection dun sa Dalawa Sa Pilipinas at sa amin dito And uh, healing po For faith na may lagnat ngayon Hmm. Yun, yun lang po at uh, protection pa rin po sa amin at kay Stephen na uh, uuwi mamaya 11 o'clock yun lang po thank you mm closing si Stephen ayan si Sister Rose ah, good evening Pastor Bert okay Sister Rose it's your turn hello good evening hmm. po ah uh, good evening po sa lahat ang uh, price report ko po ah uh, patuloy pong you know dumarating din po ang blessing sa trabaho. Salamat po kay Sister LB na channel channel po ng blessings sa sa akin po. Ah, uh, palagi po, meron po kaming tinasukan na hip replacement surgery na patient. Natuloy po 'yon kahit ilang araw lang po. Sobrang thankful po ako na uh, blessing pa rin po na galing po kay Lord, pero ginagamit po si Sister LB para makapagbahagi po ng mga blessings. And then ah, uh, isa naman pong pray, uh, prayer request ko po doon po sa kabilang work ko uh, na bigyan po ng ni Lord ng kapayapaan po uh, sa akin sa isang trabaho ko po dahil uh, medyo nagkakaroon inaatake po kami ng kaaway doon sa mga co ko po and meron pong akong ipinagdarasal yung pong ma'am ng classmate ko po nung high school may Alzheimer po siya, she's not doing well. Na nag, nagkaroon po ng infection siya. And then uh, nasa hospital po siya nung nakarang araw. Ano po so ba? ang pangalan ang pangalan po niya is Dolores Eulogio. I e, uh Dolores po tapos E U L O G I O. Eulogio. Eulogio. Yeah. yeah. And then patuloy ano, pa rin po ang like... Apo, ah, po, sa... may Alzheimer po siya tapos na infection daw din po. Nagkaroon po na infection din. Kaya na hospital. Oo. Oh. Apo, ah, And then tuloy pa rin po yung prayer uh, request ko po kay uh, Medina Panganiban for cancer at saka po kay Tess Uy. Tess Uy, Medina. Yan, yeah, nandito pa sila. Apo, ah, yun lang po. Salamat po. Ah uh, Pastor, maglilisin ng food, uh, uh, mode muna po ako. Nandito oh. po ako sa work. Thank you po. Yeah. Thank you. Walang problema. Okay. Good evening, good evening sa iyo. Uh, Kuya Manny, magandang gabi sa iyo. Uh, sino pa ba? May bago pang pumasok eh. Okay, okay. Ayun. And good evening din kaya uh, Tita Faye. Ayan. We miss you, Tita Faye. Okay. Sabi dito ni Rachel, nakalimutan ko pa pala Erwin Lucas. Tito ni Jaya and Jairus may nakita po sa liver and bituka niya. Praying po for God's will kung anong kalooban. Ayan, Erwin Lucas. ah uh, liver. Nagay natin dito. Erwin Lucas. Liver. Mm -hmm. Intestine. Okay. And uh, <clears throat> test daw po, may tanning na. Less than two months na lang daw po. Oh, okay. Sige, panalangin natin si test uwi. Okay. Hi, Tita Fe. Good evening sa'yo. Okay. Connecting ang audio ni Tita Fe. We miss you, Tita Fe. Kulay white ang hair mo. Kailan ba ang balik ni Tita Fe? Okay, so balikan natin mamaya. Si Tita Fe, let's start with our... Uh, Nari po. Maglagay lang ako dito ng uh, prayer. Okay, okay. One, two, three. Tatlo. Okay. Okay, okay. Nari na po. Ayusin ko lang yeah, to. Ayan, yeah. ayan. Ayan. Alright. So, dito si... Then we have... Okay. Hi, Tita Faye. Naririnig niyo kami? Hindi tayo naririnig ni Tita Fe. Okay. Sige, iisin natin mamaya. Okay. Alright, alright. So, I guess, eh, let's start. Simulan na natin. Ayan, ayan, ayan. Okay, All right. Magsimula na tayo. Yes. Okay. All right. Hi, Faith. Good evening sa'yo. Okay, good evening and uh, welcome to your Simbang Pinoy. At uh, we're done with our prayer support and prayer request. And it's August 21. Uh, 2024, welcome to the Upper Zone Prayer Gathering, tuwing Merkules, 8pm, yeah, 75. Good evening din daw po. Okay, for tonight, ang ating uh, Devo leader ay si Sister Pe Sister Pepot, and uh, next week eh si Brother Jairus. Okay, pagbubulay-bulay sa salita ng Diyos, take it away, Sister Pepot. Okay, hey, uh, good evening po. Uh, before hmm. we start, let's pray. Heavenly Father, we praise and thank you for today. Be with me, O Lord, that I will be able to explain properly the meaning of these verses. Give me wisdom and all that are listening to be able to grasp what these verses are reminding us as we walk with you. In Jesus' name, amen. Ah, uh, itong gagawin ko pong verses po, Pastor, uh, i-ano ko yung per verse, tapos explanation, verse explanation. Ganun ang ginawa ko po, per verse. Okay. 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 Verse 5, young man, in the same way, be submissive to those who are older. All of you who clothe yourselves with humility toward one another because God opposes the proud but gives grace to the humble. <clears throat> humble yourself therefore under God's mighty hand that he may lift you up in due time cast all your anxiety on Him because He cares for you. Explanation ko po dito, uh, submitting to authority requires heavenly uh, Sorry po, kasi medyo mahina yung salam ko eh. Sandali po. Submitting to authority requires humility especially when you don't like their instructions. God opposes anyone who doesn't have humility. It is essential for building and maintaining unity. In every sphere of life, humility dissolves animosity and paves the way for reconciliation. Uh, verse 6. <coughs> verse 6 po. Uh, humility. Humble yourself, therefore, under God's mighty hand, that He may lift you up in due time. Ang uh, explanation ko po dito, humility under God's mighty hand will lead to our exalting at the proper time. Meaning, we won't be exalted at our own timing, even not right after we do the right thing. It's God's timing, not ours. He determines what's best for us. It also means He is accomplishing His purposes in the meantime. There's a difference between We show one another and our humility before God. We fool ourselves if we think we can act proud with people and yet possess proper humility in worship or prayer. Proud people depend upon no one so they, so they can receive all the glory. However, when we humble ourselves before God, we trust Him to do what pride cannot do. Uh, verse 7 4. Cast all your anxiety on him because he cares for you. Um, explanation ko po dito, those who humble themselves under God do so by casting all the anxiety upon him, knowing that he cares for them. What is anxiety? It is a feeling of worry about the future, doubting that God will follow through on his promises. Casting our anxiety upon God in humble reliance upon him Is an act of trust. If we walk by faith, whenever we get worries, immediately cast it upon the Lord. So, what are the lessons learned? Uh, in a, I enumerated some. God gets all the credit when we are slow to anger and quick to reconcile. Our obedience is an act of trust that God rewards humility peter urges the elders to shepherd the flock of christ by being good examples so the flock don't miss their rewards um, god's reason for asking us to do things in the way he asks not to take anything away from us but to set us for a blessing or he may be trying to protect us from something we do not know believers should humble himself, themselves and cast their anxieties on god Cause we have a loving God who knows everything about us. He cares no matter what happens. So, on question to ponder, Kupo, what simple message can you get from reading First Peter five five to seven, and what does it mean for you to humble before God? Po. thank you. Thank you for Tita Pepe. All right. So, excuse me. Excuse me. <clears throat> okay, nadidigay. So, napaka ganda ng verse no kasi uh, very evident no. Isa sa mga nirarali natin sa simbahan na uh, si Jesus lang ang bida no at uh, hindi tayo pwedeng uh, bidabida, di ba? And um eh uh, mga isa naman napagandang example ng ng humility eh. Siguro wala nang mas uh, gaganda pa sa example ni Lord, di ba? So, ang tanong ni Tita Pepot sa gabi na to, anong mensahe sa inyo ng binasa sa First Peter? And what does it mean for you to humble before God? Ayan. Ano ba ibig sabihin sa inyo na magpakumbaba sa Diyos? Okay, let's start. Let's start, let's start. Okay. Uh huh. Uh, let's start with uh. Okay. Let's start with Tita Janet. Good evening, Tita Janet. So, do sa mga listening, uh, pwede nyo isulat yung mga inyong uh, uh input kung meron man at uh, namin. Okay, Tita Janet, good evening ah, uh, uh, magandang gabi po sa lahat. So, how, uh, what does it mean? Uh, oh. Paano tayo nag-humble sa paninoon? What does it mean to you to humble before God? Um, to humble before God para po sa akin is to seek His face. Meron nga po doon sa ano sinabi na, if my people who are called by my name shall humble themselves and pray and turn from their wicked ways and I will hear from heaven and heal their land. So for me po talagang it's seeking God, seeking His word, seeking His purpose, seeking His kingdom to come. So, yun po ang ano sa akin, to really submit yun po sa ng Panginoon. Yun po ang ham, yun po ang, ang ang ang, ang ano po po, take away ko dyan sa sharing with Okay po. Lamang po. Ko. Marami kong salamat. Amen. Amen. Si so, Kuya Manny, baka mayroong gustong idagdag. Okay. So, uh, ayan. Hello, Tita Fe? Naririnig niyo po kami? Wala atang audio si Tita Fe. Okay, so let's uh, let's go to Rachel and Jai. Um, ako po ang take away ko kasi po pag hindi natin na-humble yung mga sarili po natin, doon natin mararanasan yung mga anxiety and everything. Hmm. So that's why we need to um, dedicate yung, ang kagaya po ng sinabi ni, um, ni Tita Janet, in all, um, in all Uh, sa lahat po ng bagay na gagawin natin, we should dedicate it to the Lord and seek His face para po, um, I mean, uh, we should humble ourselves before God sa lahat po ng bagay na gagawin natin. Para din po tayo hindi ma-anxious or matakot sa lahat po ng ipapagawa niya para sa atin. So, yun po yung mga akin. Mm. actually, yung pagiging ambog or mayabang ay nag-resulta rin sa ano, no? anxiety. Opo, pag magsobra. <laughs> yeah, oh, kasi napapansin ko rin yan, no? sa mga, sa dami ng tao na kasalamuha ako sa buhay ko. Yung mga sobrang taas, no? Uh, uh, walang humility sa katawan, sila yung ano rin, yung nadadapuan ng anxiety. No? So, kumbaga, iba rin ano, kapag binigay mo na lang sa Diyos, diba? at magpakumbaba. Sabi ni, thank you, Jel. Sabi ni, Faith, uh, for me to be humble myself, I'm sorry, for me po to humble myself before God is to acknowledge that everything that I have and I am and I am comes from God. Kasama po dito yung pagsubmit sa will niya at plan niya sa buhay natin. At lumakad po na naayon sa kalooban ni Lord. Yun yung mahirap eh, no? yung submit mo sa Panginoon. No, alam mo yung uh, sabi na kasi dito uh, yung kasama po dito no, yung pag-submit sa will niya at plan niya. Sa totoo lang, napakahirap nito na eh kasi kasi minsan para sa palagay mo okay na to, pasok na to, maganda na to, di ba? Tapos biglang bibigyan ka ng uneasy feeling ng Lord na Magmituloy yan. Di ba? May, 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 may akong better plan. Parang, alam mo yun, nakakainis. Alam mo yun, parang feeling na naligo ka na, nagbihis ka na, tapos biglang umulan, hindi ka tutuloy. Parang ganun yun, eh. <laughs> parang, ah... Uh, Ang baga, pero yung humili, yung humility, matitest dun, eh. Di ba? Kaya mo ba na makinig sa Diyos at sundin siya? Di ba? So, ako, may personal akong experience dyan, recently, no? Kung baga... Uh, excited ako. Tapos sabi ko, okay ito ah, Maganda yung kikitain ko dito. Bla, bla, bla. No? Tapos pagbalik ko sa church, may problema. So parang sabi sa Lord, uh, wag muna. Parang ganoon. <laughs> Focus ka muna dito. Parang ganun. So yun, medyo, medyo nalungkot talaga ako noon. Uh, kumbaga, pero... wala naman tayong ano kumbaga mas walang mangyayari pag hindi tayo nakinig sa Diyos at uh, sumunod sa kanya. 'Di ba? So, yun yung part ng humility, yung aalaw mo yung sarili mo na i-take over. <laughs> Minsan yun ang pinakamabigat din, eh, no? Yung i-take over ka ng Lord, 'di ba? Or even ng ng authority or ng mga people above you, older than you or parents mo whoever na na sinabihan ng Lord or ginamit ng Lord na sabihin sa iyo or ipahatid sa iyo na huwag mo itong kasi may iba akong papagawa sa yo. So parang medyo, minsan medyo mabigat ibaba yung, yung sandata. Kung baga gusto mo pa rin na parang dumaban at tumakbo. Parang gano'n. Pero dun nga test yung ating uh, humidity. Okay. So I guess nadako tayo sa panalangin agad-agad. No? Kasi kukunti lang naman tayo. At uh, konti naman yung ating uh, uh, mananalangin. So, sige po, tayo po ay uh, manalangin. Kung meron kayong prayer request, eh, isulat nyo lang sa ating, ano, sa ating, uh, what they call this, chat room, at babasahin namin yan. Okay, manalangin po tayo. <clears throat> Maraming salamat po, Panginoon patuloy po namin kayo na tinataas at uh, inilulukluk Panginoon sa kataas-taasan. Dinadakila namin ang pangalan nyo. Purihin po kayo sa buhay namin. Kayo po ang aming Panginoon Tagkapagligtas, aming uh, King of Kings at uh, Lord of Lords. Uh, mingi po kami ng tawad sa mga naisip namin, nasabi at mga nagawa namin kasalanan. Na alam po namin na hindi po kayo masaya. Uh, naway, linisin niyo po kami, ayusin niyo po kami. At uh, ihalin tulad niyo po kami, Panginoon, sa anak niyo sa Yesu Kristo. Lord, we pray uh, and thank you or the blessings lahat ng mga na receive namin mga prayer request na naging uh, answered prayer na yung mga bonuses pa uh, lalo na yung mga pregnancies at saka yung mga healing na talagang supernatural lalo na yung mga provisions maraming maraming salamat Panginoon for using our church as a channel of blessing Uh, na magpray manalangin sa maraming tao. Salamat Panginoon at uh, patuloy po kayong dakila sa buhay namin. Uh, tinataas sa amin Panginoon ang mga sumusunod na panalangin uh, sa gibe to uh, tinataas sa Panginoon si Kuya Edward <clears throat> na ingatan niyo po siya sa Pilipinas. Uh, nawa, Panginoon, ay uh, matupad yung kanyang uh, plano na madala niya yung kanyang kasintahan at uh, manirahan at magpakasal sila dito sa Amerika na uh, magkaroon po ng magandang buhay, Panginoon. Dali niyo po sila dito na matiwasay at uh, maayos at uh, ma-provide niyo, Panginoon, lahat ng mga needs niya. Uh, we pray for Tina, San Benaventura, and Max, and uh, Naomi. Uh, hingatan niyo po sila, pagpalain, at... Uh, gamitin niyo po yung pamilya niya na mas mat patuloy po lumapit sa inyo, makilala sa inyo, lumago Panginoon sa inyo. Ingatan niyo palagi si Naomi at uh, pagpalaan niyo po siya Panginoon sa kanyang paglaki. We pray for Tita Eva at uh, yung kanyang eh uh, uh, itong retirement period niya na to, Panginoon. Ingatan niyo po siya, pagpalain yung mga plano niya, yung mga investments niya, yung mga yung mga relationships niya sa kapatid niya ay uh, ayusin at pagpalain niyo po Panginoon. Inaalala na naman si JB Panginoon uh, na para sa Las Vegas, uh, ingatan niya rin po siya, pagpalain niyo po yung kanyang asawa at anak. Uh, si na sa Pilipinas, dalangin po namin na ingatan niyo po at uh, uh, dalangin namin Panginoon na uh, uh, patuloy niyo pong palaguin si JB kung nasaan po man po siya naroon uh, tulungan niyo po siya, Panginoon, na magkaroon po siya ng mga magandang desisyon sa buhay, Panginoon. Dalangin namin si Maureen, Panginoon, si Sofia, si Simon, at iba pa niya pang mga anak, uh, pagpapala sa kanyang padating na na kasal, Panginoon, sa Sabado. Kayo po magpala, mag-provide, maging smooth po lahat, Panginoon. We pray for the Valdez family, kay Pastor Bong, kay Karen, Sister Terry, Ingatan niyo po si Pastor Bong sa pangaraw-araw na commute. Ganun ni si Sister Terry at si Karen. At uh, patuloy niyong gamitin yung pamilya nila sa paglilingkod sa simbahan. Mabuting ehemplo. At uh, kapahingahan, Panginoon, kay Pastor Bong. Uh, kapahingahan ng katawan, ng, uh, ng isip. Uh, at uh, maraming panahon, Panginoon, sa kanyang uh, pamilya. May pray for Tita Bing. Uh, na patuloy niyo po siyang uh, pagpalain. Uh, dalangin din namin yung kanyang nanay. Na uh, ingatan niyo din po, Panginoon. lagi uh, niyang pinapanalangin. Uh, dalangin din namin, Panginoon, na patuloy niyo siyang palaguin, Panginoon, sa kanyang buhay spiritual. Dalangin namin, Panginoon, ang uh, Church of the Nazarene LA Campus. Ang uh, Filipino, English, Spanish Korean, South and North, at ang Nazarene uh, at ang New Covenant Academy, uh, yung bagong school po sa aming campus. Nalangin namin, Panginoon, na kayo po ang mag-ingat sa kanila, magpala, at patuloy nyo po kami yung palaguin at magkaroon po ng pagkakaisa ang bawat isa sa amin. Nalangin namin, Panginoon, si Sister Faith, Panginoon, na mabreak na po yung sunod-sunod na pagkakasakit niya no na start pa nung year na to uh, complete healing po para sa kanya I pray for Atita Pepot na maayos na ni Hazel yung SS niya Panginoon sa Pilipinas at uh, may remit na sa kanya na mabuti po na maging mabuti po yung kanyang uh, uh proseso sa pag uh, nito. Uh, dalangin natin Panginoon ang patuloy na safety sa work at uh, safety sa biyahe ng lahat Panginoon uh, mula sa pag-uwi sa work Panginoon na uh, dalangin ni ni Brother Manny Panginoon uh, Panginoon na uh, dalangin namin ang mga sumusunod uh, Sister Pepot, kay Ninididas in praying for the church of the Nazarene. Lord, we pray, Lord God, for uh, our uh, officials in the Church of the Nazarene. We pray for our uh, GS, uh, Sina David uh, Bucic, Panginoon, Cracker, uh, Chambo, Carda, Sandberg, Scott Daniels, uh, Sarmiento. We pray, Lord God, na iyan niyo po sila ng wisdom as they did the entire Church of the Nazarene around the world, Lord God. I pray sa aming uh, dear beloved uh, uh, superintendent na si Mark Liman na good health sa kanya wisdom as he leads the big uh, district ng LA. Ah uh, bigay niyo po siya panginoon ng uh, kapahingahan din panginoon. We pray for uh, the office staff sa district kay Shay Pearson. Uh, na maging uh, mabuti po siyang uh, uh, kat, uh, katuwang ni Mark Liman sa uh, district. We pray for our church board, uh, sa akin, Pastor Bong, Sister Gurley, kay Sister Rachel, kay Sister Elvie, na bigyan niyo po kami ng wisdom as we uh, um, make decisions in everything sa simbahan namin, lalo na sa business side. Panginoon we pray for our uh pastor staff sa akin kay Pastor Bird, kay Pastor Bong, Pastor Rave, at uh, Pastor Clyde. Uh, dalangin namin na uh, uh, kayo po ang mag uh, uh, magpagpala. Uh, wisdom naman po sa pang spiritually sa buong simbahan, Panginoon. We pray for the English congregation, Josue, uh, Michael, Dan, Pedro, and Angela, the Spanish congregation, Juan, Lina, and Gladys, South Korean, uh, Kai, uh, Moon, uh, North Korean, uh, Jong, and He. Uh, We pray, Lord God, na bigyan niyo rin po sila ng maraming wisdom sa kanilang uh, pagkupatakbo ng kanilang simbahan at uh, naway paglago, Panginoon. Uh, idagdag nyo, Panginoon, ang dapat idagdag at uh, alisin nyo, Panginoon, ang hindi kailangan at uh, ilipat sa ibang lugar. Talangin namin, Panginoon, ng maayos at uh, matuwid na uh, pamalakad sa aming campus, Panginoon. We pray for the MCB staff, sina Star, si Curtis, si Nick, at saka si Maynor. I pray na pagpalaan niyo po sila at patuloy, patuloy niyo po silang uh, gamitin na blessing sa aming campus. Dalangin din namin ang bagong uh, skwedahan, ang New Covenant Academy. Uh, ingatan niyo po yung mga estudyante nila. Wala pong harm na mangyari. Safe po sila palagi, maayos at uh, maging magandang environment sa napag-aaralan ang aming uh, campus, Panginoon. Pagpalaan yung mga teachers, ng staff, ang principal, Panginoon. In Jesus' name. For complete healing, provisions, comfort, peace, and other concerns, uh, Sister Rachel, kindly lead us. Thank you. Let's all pray. Um, Lord, we're praying for um, Daddy Erwin Lucas, Lord, sa kanya pong um, may nakita pong bukol sa kanyang liver and intestine, Lord and ah uh, nawa po i-comfort niyo po sila during this time Lord. Alam po namin na mahirap yung pinagdadaanan nila ngayon Lord. Lalo-lalo na po na waiting for uh biopsy po sila. Um ah uh, pinapanalangin po namin na kalooban niyo po ang siyang mangyari sa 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 kanya at sa kanila pong uh, pamilya Lord. We're praying for uh, Dolores Yulohio, Lord sa kanya pong Alzheimer and infection Lord. Alam po namin na um, you're the great healer, Lord. Alam po namin na papapagalingin niyo po yung kanyang infection, Lord. At um, pagalingin niyo po yung kanyang Alzheimer's, Lord. Ingatan niyo po siya, Lord, sa kanya pong araw-araw na pamumuhay, Lord. Uh, we're praying for Tito Dave, Lord. Maraming salamat po sa answered prayer na wala na po yung kanyang back pain, Lord. At um, batuloy niyo pong um, ingatan yung kanyang pangangatawan, especially when he's working, Lord, at ma mawala po itong mga pain na nararamdaman niya po, Lord. Pinapalalangin din po namin si Star Brown sa kanilang medical procedure, Lord, kung ano man po ito, Lord. ah uh, panghawakan niyo po yung mga doctors, Lord. hawak sa kanya, Lord, at uh, we're praying for a positive results, Lord. Magandang resulta po sa kanyang medical procedure, Lord. Pinapanalangin din po namin si Tito Arthur, Lord, na um maganda po ang maging uh, resulta ng kanyang blood work and MRI, MRI um at um hindi na po niya kakailanganin na um mag surgery sa kung ano man pong uh, um dinaramdam niya po sa kanyang katawan Lord. Uh, pinapanlangin din po namin si Ate Faith, Lord sa kanyang fever, sore throat and body pains Lord. Pinapanalangin po namin Lord na ah uh, mas lumakas pa po kanyang, ang kata kayang kanyang katawan, Lord, at ang kanyang immune system, Lord, uh, para po ma uh, maibsan po ang kanyang mga sakit, Lord, at um, nawa po, Lord. Uh, we review any works of the enemy, Lord. Alam po namin na ginagamit niyo siya sa inyong ministries, Lord, and um, gawa po ito ng kaaway, Lord. Kaya po, tinataboy po namin ang lahat ng mga sakit na ito, Lord. ah uh, pinapanalangin din po namin, Lord. Alam po namin, answered prayer na po uh, si Micaela Bergonia sa kanyang meningitis. Lord, maraming salamat po dahil um, answered prayer na po ito at napagaling na po siya sa kanyang meningitis at patuloy nyo po siyang pag-ingatan, Lord, sa paglaki niya po, Lord. Pinapanalangin din po namin si Tatay Manny sa kanyang chest lump, Lord, na wapo um, Mawala po ito, Lord, at uh, panghawakan niyo po yung mga doctors, Lord, na gagamot sa kanya at uh, matulungan po siya upang mawala yung mga lumps niya sa, chair, sa chest niya po, Lord. And ah uh, pinapanalangin din po namin si Jaja sa kanyang tonsillectomy sa September 27. Lord, nawa po maging smooth ang kanyang operation, Lord, at uh, wala po siyang mamiss na kahit anong lesson sa kanyang school while um recovering from tonsillectomy, Lord, at wala pong maging anumang pain sa kanyang uh, procedure na gagawin, Lord, sa kanyang tonsils. Pinapanalangin din po namin si Attorney Canlapan, Lord. Uh, na may sepsis lord at dinadialysis ngayon sa ni surgery heart problem bypass surgery alam po namin na um, overwhelming lahat po nang nangyayari sa kanyang katawan but uh, you are the healer lord your uh, god of healer lord at alam mo alam po namin na walang imposible sa inyo at lahat po itong mga sakit na ito na nabanggit ay mapapagaling yo lord Pinapalangin din po namin si pastor John Wan Lee lord uh, sa kanyang kidney and stroke lord patuloy nyo po siyang um, Uh, pagalingin at uh, nawa po makarecover po siya sa kanyang stroke at sa kanyang kidney, Lord. Alam po namin na dinadialysis din po siya. Nawa po matake ng katawan niya positively yung kanyang pagdadialysis, Lord. Pinapanalang din po namin si Tita Bird na na may knee problem and alam po namin na mag uh, sa surgery anytime soon uh, kayo po nawa ang magingat sa kanya, lalong-lalo na po kapag naglalakad po siya. Um... Uh, ingatan niyo po siya sa anumang uh, fall or injuries Lord At uh, nawa po maging smooth yung kanyang uh, surgery para po sa kanyang knee Lord Pinapanalangin din po namin si Patrick Noel Lord Alam po namin na um, walang imposible sa inyo, Lord. Alam po namin na makakasama po namin si Patrick Noel at makakalakad po siya. Maka makikita po namin siya sa church with uh, Brother Noel and um, his wife, Lord. As a family, Lord, makakasimba uh, po sila together, Lord. At alam po namin na hihipuin niyo po yung kanyang mga legs, Lord, upang makalakad po siyang muli, Lord. Pinapanalangin din po namin sa Ivan uh, Del Rosario sa kanyang mental health, Lord, uh, during yung mga peak ng mga emotions niya Lord um we're praying to uh God uh, please comfort him Lord sa anumang um harmful thoughts Lord um and uh yakapin niyo lang po siya Lord kapag may mga naiisip po siyang hindi maganda Lord at um nawa po uh, pagalingin po kung ano man po yung mga disorders na pinagdadaanan niya sa kanyang mental health Lord. Pinapanalangin din po namin si uh, Pastor Greg Garman and si Bob Uh, sa kanila pong demensya. Alam po namin na mahirap to, pero alam po namin na kayo po ang nag-iingat sa amin araw-araw, Lord. At uh, ingatan niyo po sila, Lord, na kanyang, uh, kanyang, kanilang, kanilang pamilya, Lord, sa pag-aalaga sa kanila during this times, Lord, and sa kanila pong demensya. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Amen. Thank you, Sister Rachel. Uh, Panginoon, dalangin namin ang uh, sumusunod na merod pong cancer, Panginoon. We pray for Isabel, for Medina Panganiban, kay Miss Mina, ah uh, sa mami ni Chona, kay Sonia Almosera, Tina Ocampo, Joji Bondoc Stevens, kay Miss Rivas, ah uh, Tess Uy, Ricardo Madrid, uh, Noah de Guzman, ah uh, Rachel, ah uh, Lisa, at uh, kay Besad, Panginoon. We pray na maging uh, successful yung ginagawang chemo kay Lisa, Panginoon. Uh, nagpapasalamat kami, pinanggaling nyo na, Panginoon, at cancer-free na si uh, Miss Rivas. At uh, dalangin namin na uh, kayo pong patuloy na magbigay ng comfort and peace para kay uh, Tess Uy. Panginoon, sa lahat ng cancer problem, uh, dalangin namin na kayo po ang mag-a... Mag, uh, Magpagaling po sa kanila uh, completely, Panginoon, by the blood of the Lamb. Uh, with faith kami nananalangin uh, sa so pamagitan ng pananampalataya, naniniwala kami na kaya po silang pagalingin. Uh, dalangin po namin na uh, isang araw sila po ay magkaroon ng pagkakataon na madinig at makita namin at uh, malaman na sila po ay pinagaling niyo po sa pamagitan ng inyong milagro. In Jesus' name. Amen. Sa ating mga personal supplication, uh, manalangin tayo. Uh, Lord, we pray, Lord God, ng kapayapaan, Panginoon, doon sa isang uh, workplace uh, na isis na rogues, Panginoon. Talangin po namin ang mga hindi pagkakaunuan ay maihatid, Panginoon, sa paanan nyo at kayo po ang umayos at magbigay ng kapayapaan sa kanila. Nagpa kami po ay nagsasaya, Panginoon, sa pregnancy ni uh, Jelly, we pray for smooth sailing, stress-free, walang complications sa bata at uh, healthy, normal and strong po. At sana po baby girl ang kanilang hinihiling. Dalangin din namin Panginoon ng pamilya Madrid uh comfort and uh, peace para po sa kanila dahil po sa pagkawala ng kanilang uh, tata uh, nanay ni brother Noel. Tinataas din namin, Panginoon, yung Ruraldo family uh, sa kanila pong lungkot na nararamdaman dahil uh, kakawala lamang ng kapatid ni Brother Neil, ngayon po ang kanyang tatay. Uh, comfort and peace din, Panginoon, sa buong pamilya nila. We pray Lord God for travel mercy sa mga mondia sa mga kiat, sa mga askarga na babiyahe, pabalik at palabas nang uh, bansa may pray lord god na kayo po ang uh, bigay ng safety na wala pong harm na magpo-prosper sa mga threat at uh, hindi magagandang iniisip ng mga tao sa Dakana ay family you will uh, guard post their your angel Pangino, mga angels niyo doon sa pamilya nila na wala pong harm na mangyayari po sa kanila we are Grateful and joyful also doon sa pregnancy ni Leana. Dalangin din namin na uh, uh, smooth sailing din, na uh, wala pong problema, uh, painless at saka po maayos. May uh, din po yung kanilang mga transition sa buhay. May pray also Lord God na provide yung mga needs nila at saka po healthy rin po yung baby Panginoon. Tinataas namin, Panginoon, yung kotse ni Sister Minnie na inaayos ngayon. Dalangin namin na, na, bayaran lahat ng insurance. Uh, nawa na managot, Panginoon, yung nakabangga, Panginoon. Uh, dalangin namin na, na wala pong gasusin uh, si Sister Minnie. Ganun din po, Panginoon, sa aming bahay na wala rin pong gasusin dahil po kasalanan po ng kapit uh, kapitbahay, Lord, na ayun kasi po magbayad po yung kanilang insurance uh, para po maayos na po dadalhin uh, po namin ang kaayusan dito sa bahay para na uh, physically uh, na maayos yung lugar Panginoon. We pray lord god na sa darating na NCLEX exam ni Rachel kayo po Panginoon na uh, magpala uh, maalala niya lahat ng ni-review niya wala po siyang stress na mag exam at uh, mapasa Panginoon for your glory Panginoon We pray for Jazel sa kanyang job hunting na makahanap po siya magandang trabaho at magandang sweldo Panginoon na start ng kanyang career. We pray for Angeli also na ganun din po makahanap ng magandang good paying job para sa kanya. Sa lahat po ng mga magbe-behind the wheel exam si Ava, si Kiko, si Lauren, si Faith, dadalangin uh, po namin na kayo po ang magpala at uh, makapasa po nawa sila sa DMV. I-pray po yung mga darating na mga weddings kay Dennis at kay Mau, kay Shane at Almira, kay Bong at Medan. Uh, prayan namin, Lord, na uh, maging maayos. Mata may lahat ng mga papeles na kailangan ay maging maayos. At uh, patuloy po kayo. Uh, patuloy po kayo, Panginoon, na uh, na maging uh, uh, maging uh, kayo po maging gabay nila, Panginoon, sa pag-aayos, Panginoon, ng kanilang mga relasyon. May pray for uh, Loren, Ivan del Rosario, na doon niyo po silang more socially adjusted, uh, uh, maging maayos po, Panginoon, ng kanilang uh, social life, Panginoon. Uh, tanggalin niyo po yung anxiety, yung, uh, yung awkwardness, at uh, kayo po ang uh, patuloy na mag-ingat din po sa kanila, Panginoon. pagpalain niyo nawa sila, Panginoon. We pray for our upcoming events, uh, Lord God, yung obligasyon tumawa Nupyal sa Sabado, yung Dodgers sa uh, Pinoy Night, uh, sa Nupyal, Panginoon maging maayos, uh, wala pong problema, at uh, maging masaya at pagpapala sa Pinoy Night Dodgers night. Uh, we pray na safe kami at uh, maging masaya at uh, yung mga na invite namin uh, mag-ma-invite din namin sa church, Lord God. We pray for the Alab night na marami ulit na mainbita ng mga young adults uh, para po uh, makakilala sa inyo. We pray for our 40th anniversary. Uh, we pray na maging masaya ang pagdiriwang. Una-una, uh, ang purpose ay magpasalamat sa inyo at iangat ka, Panginoon, na parehas na Diyos ng 1984 hanggang 2024. Dalangin namin, Panginoon, yung uh, local mission trip namin sa Covinas Uh, sa October, kayo po magpala at maging successful nawa ito. Uh, Ganyan din, Panginoon, yung uh, uh, concert na kung saan beneficiary ang Covinas. Uh, dalangin namin marami po manood para po kumita at uh, ma maibigay yung uh, uh, kikitain sa mga simbahan, Panginoon. May pray for Maya Bugayong's uh, dedication sa October. Uh, kaya po magpala sa kanya, Panginoon. Salamat at uh, niligtas niyo po siya sa problema. Ngayon po ay napaka-healthy baby niya, Panginoon. We pray for the children's, uh, children's ministry leadership training sa October. Uh, we pray na ingatan niyo po, Panginoon, ang mga pupunta doon at uh, matuto po sila ng marami uh, para po sa aming uh, Uh, sinag ministry, yung mga teachers and staff na pupunta doon, Panginoon. We pray for our international mission trip sa January, Lord God. Ingatan niyo po kami at uh, gawin niyo pong blessing ang aming team papunta sa maraming lugar sa Pilipinas, sa Dibapa. pa. We pray for the mga kay Pastor Bird sa akin po na pupunta sa Kansas sa February na atin po ng conference uh, para sa missions. We pray for our church planting, Lord, na alam po namin na may pinaplano kayo sa amin. Uh, we pray, Lord God, na yung voluntarism ng dakila at bosilak sa St. Vincent uh, Meals on Wheels. Uh, dalangin namin to Panginoon, sa ngalan po ng Panginoong Yesus. Amen. Let's pray for uh, anything na binidil sa inyo ng Panginoon, uh, binubulong sa puso ninyo. At uh, mga prayers na nalimutan o hindi nabanggit, uh, this is our time para po ipanalangin yan. Um, Lord, we pray, one to lift up to you, Lord, the incoming election for the presidency here in the United States. We pray for your hand, oh God, to just guide the people that would vote, that would, uh, uh, Lord, yung mga layunin mo, Panginoon, para sa Yung mga word mo, Panginoon, ang maitaas. And Lord, we pray for wisdom for those people who are going to choose the right leaders, oh God. We'll be sitting in the position, Father, we pray that... You will bless America. You will bless the churches, Lord. You will bless the people that have fear of the Lord in their hearts. And we pray, Father, that you will preserve God, your people in this place. We pray, O oh Lord, that uh, believers and followers of Christ will be, will be strong, amidst of many opposition, amidst of uh, twisted teachings, Lord, we pray that your people will be covered by the truth. Help us, oh God, to just really live your truth. Thank you so much, God. In Jesus' name, Heavenly Father, thank you so much, Panginoon, sa gabing ito na binigyan mo kami ng pagkakataon na makapagdasal at makapagtipon-tipon sa pamamagitan ng pagpupuri sa iyo, Panginoon. Turuan mo po, Panginoon, ang aming mga puso na maging mas humble pa, Panginoon. Sabi mo nga, Panginoon, sa iyong uh, utos, sa yung Biblia, Panginoon, sa James 4.10, lay yourself there, face down to the ground, and uh, kayo po ang magtataas sa amin sa uh, pamamagitan ng amin pagkiging magpapakumbabang puso, Panginoon. Salamat, Panginoon, at itinatras po namin ang amin lahat ng panalangin sa iyo, Panginoon. In Jesus' name, Amen. Lord, uh patuloy din po namin tinataas ang aming church every Sunday, protection, covering, at nagpapasalamat po kami dumarami po ang aming mga security. At wag na po sana ang maulit yung untoward incident na nangyari uh, two weeks ago, Lord. Give us your protection, give us your covering, cover us with your most precious blood. In Jesus' name, amen. <coughs> Lord, Father, tina tinataas ko rin po Panginoon hmm. sa iyo ang darating na audition namin sa Church Panginoon, Nawa Panginoon ay uh, marami po kayong uh, hipuing puso Panginoon at marami pa po kayong tawagin na makapaglingkod sa aming ministry kailangan kailangan po namin. Salamat po. In Jesus name. Amen. Lord, I also want to lift up to you, Lord, yung sitwasyon sa Pilipinas against yung ginagawa po ng mga China, O oh Lord, sa Pilipinas sa sa Southeast namin, Lord. I pray, Lord, na putulin nyo na po, Lord, to anong masamang balak ng China sa Philippines, Lord. At give them your covering also, oh Lord. Take care of them, Lord. At naway, wag na pong maulit to anong po yung pambubuli nila sa amin, Lord. In Jesus' name, Amen. Salamat Panginoon sa gabi na ito. Nalangin namin na patuloy po kayo na um, kumubay sa amin lalo na na Panginoon tinataas namin yung mga palagi nagte-drive. Ingatan niyo po sila sa kalsada Panginoon. Uh, Ilayo niyo rin Panginoon sa mga uh, yung mga sujanti namin Panginoon, uh, Sudyante ng Covenant uh, Academy, yung mga sujanti namin na uh, kids, uh, teens ah uh, dalangin namin na uh, ingatan niyo po sila sa eskwelahan nila pag pumapasok sila abang naglalakad o sumasakay sa bus. Uh, ingatan niyo po sila wala pang masamang elemento ang makalapit sa kanila Panginoon. And uh, dalangin namin Panginoon uh, ang hindi mga, mga kum kamag-anak namin na nasa Pilipinas. Ingatan niyo po sila. Salamat po Panginoon sa gabing ito, at muli pang no, ikaw ang aming binibigyan ng kapuryan sa lahat ng mga naidalangin na hihita sa inyong biyaya. Lord bless your people tonight. The Lord bless you and keep you. The Lord make His face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn His face towards you and give you peace. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Thank Amen. Thank you, Pastor Bert. Okay, I'm a picture. Picture, na. I am. Okay, dogs. Hi, Tita. Hi, Penny. How are you, Penny? Good to see you. Good evening. Good Good evening. Just tita pa tita Okay. At the count of three. One, two, three. Smile. All right. Thank you, guys. We'll see you. Oh, announcement. Uh, wala tayong uh, Friday. The cluster. No. Gagawin, Classers. gagawin po itong... Uh, Uh, preparation night ng uh, ikakasal at saka practice ng worship team sa Friday night. Mm. So, see you po on Sunday. God bless you. Bye. Bye-bye. Continue to have a wonderful night. Of course, Penny. <laughs> Good night. <laughs> Good night. Bye-bye. <laughs>